kasama natin sa ating studio si Jane Villapando. Inireklamo niya ang kanyang dating mga naging amo. Ipinagkalat daw kasi ng mga ito na siya isang magnanakaw sa kanilang lugar. Paano ka napagbintangan? At sino ang nagbintang sa'yo? Yung lalaki, sir, mismo, yung live-in partner niya, 21 po ng hapon, maayos po ang pag-alis ko, sir, hindi ako tumakas, ang paalam ako. Direkta niya po sinabi dun sa boarding house namin na ganito daw, tumakas ako. Ang trabaho ko lang dapat dun, ma'am, yaya. So, nag-all around down po ako dahil gusto ko na rin po kasi minsan tulog ang baby dahil sa maliit yung kwarto, wala po akong ginagawa. Sinasabi niya po walang katotohanan yung iba. Nagduda lang ako sa kanya kasi ganito nangyari. Iniwan na pera yung nanay niya doon sa drawer na pangbayad doon sa boarding house. Magkano? 2,200 po. 2,200. Tanong ko, nung araw na yon, December 21, nawala yung pera. Opo. Oh